hindi naman pwede na hindi ako pupunta sa laban sa 28 guys, kasi alam nyo meron akong kontrata. Hindi ako natatakot guys, baka sabihin nyo natatakot ako. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Jermel Labador, may iniindang karamdaman. Aba teka, tila umaatras at ang buntot ng haring bangis na ito. Nananawagan itong si Jermel Labador sa mga Manila Boys ng Capital City kung saan hirap na hirap nga itong si Jermel Labador at mihingi ito ng tulong para i-message ito si Idol Makagago para sabihin masama ang pagkaramdam nito. Aha, hindi naman daw sa natatakot siya dahil siya lang naman daw umano ang malakas ng Capital City kaya walang dahilan para matakot. Sadyang nagkataon lang na may karamdaman siya ngayon. Samantala mga idol ay magpa-find daw ito si Jermel Labador kung hindi ito lumahok sa suntukan ng mga sikat at magbabayad ito ng halagang 200,000 pesos. Medyo mabigat daw sa kanya yon. Pero kahapon lang mga idol ay kung matatandaan natin ay nagmayabang nga ito si Jermel Labador at hawak-hawak ang 3.5 million at sabi pa nga ni Jermel, idodonate niya daw ito sa charity, kaya naman humihingi siya ng tulong para mabayaran niya ang 200,000 pesos na fine. Aba, tila hindi na nakakatuwa. Di ko alam kung anong pumapasok sa kukote nitong si Jermel Labador. Bakit niya nasasabi ang lahat ng mga ito? Samantala mga idol ay pupunta pa rin naman daw itong si Jermel Labador sa presscon at magpapakita sa mga mahihinang taga-Bisaya para maipakita sa kanila na hindi daw mano natatakot itong si Jermel Labador kay Janril Casimero. Panoorin natin ang video na ito. Sa mga Manila Boys yan lang, Capital City yan. Alam nyo naman kahit gabi, Capital City is number 1 pa rin. So ayan, so pwede na siguro tayo mag-start ngayon guys, kasi hindi ko na talaga kaya yung so ayan guys. So what's up nga pala guys sa sa mga nanonood, shoutout sa mga Manila Boys dyan actually guys, kaya ako talaga kaya talaga ako nag-live ngayon guys, kasi gusto ko sabihin sa inyo na sumama talaga yung pairamdam ko guys, kasi alam niyo na sa nangyari, and ang daming nangyari, naguguluhan ako, sobrang yung training, sobrang bilis ng mga pangyayari, bigla akong ganito lumaban. Hindi ko rin alam, pag uwi ko kanina biglang tumaas yung temperature ko. Actually ito yung mga gamot, ayan kita nyo, ayan baka sabihin ng iba na naman naglolo ko na naman ako. Ayan guys, ito yung mga gamot, actually ito, ayan mga gamot. So ayun guys, pasensya na talaga kayo guys Sa gusto ko lang sa mga Manila Boys dyan, pwede bang i-message nyo si MG tsaka yung kung sino man ang kilala yung management na ito nga yung kalagayan ko ngayon, na meron akong sama ng pairamdam ko talaga guys tulungan nyo naman ako guys, paki-message siya kasi alam ko tulog na yan ngayon pero alam nyo naman, di ba? Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin, bigla na lang nagkakaganto yung nangyari sa akin. And actually guys, kasi hindi naman pwede na hindi ako pumunta sa laban sa 28 guys, kasi alam nyo meron akong kontrata, and actually nakalagay do sa contract mafa-fine ako ng mape-penalty ako ng 200,000 kapag hindi ako nagsipot sa laban. Pero actually hindi ako natatakot guys baka sabihin nyo natatakot ako. Hindi ako natatakot guys. Guys, pwede stop bashing muna tayo ngayon guys. Tapos gusto ko lang kasi humingi ng tulong sa inyo, kasi yung 200,000 na fine medyo mataas sa akin yun, medyo malaki yun sa akin. Actually guys, yung pinakita ko nga pala video kanina, may mga nabasa kasi ako, di ba nagpakita ako, kung makikita, mapanood yung video ko, nagpakita ko ng 3.5 million kanina. Actually yung pera na yun guys, i-donate ko siya. Dinonate ko siya guys sa mga nangangailangan, kaya yung pera ko guys, ubos na yung, kaya shit, nahihirapan ako magsalita. Gusto kong humingi sa inyo sana ng tulong na, ayun nga, dahil baka ma-fine ako ng 200,000. Pero guys, ito mapapangako ko sa inyo na pupunta talaga ako guys bukas. Pupunta ako bukas, hindi ako nag-e-excuse guys. Baka sabihin na naman ng iba, nag-e-excuse ka lang kasi ayaw mong pumunta, takot ka kay Casimero, takot ka sa mga Bisaya. Baka yun ang sinasabi nyo.
Guys, hindi po ako natatakot guys. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na kahit po may sakit ako, kahit may sakit ako, pupunta pa rin ako. Hindi ako natatakot guys actually. Sa mga nagsasabing wala, ito po yung belt ko guys. Oh. Ay, nako. Ito po, meron po akong belt guys. Champion po ako ng real street fighting guys sa underground po kasi to. Ito po yung belt ko. Baka akala nyo nagbibiro ako. Hindi po, lalaban po talaga ako guys. Pero gusto ko lang sabihin na kahit meron akong sakit, pupunta at lalaban ako. Syempre, hindi ako magpapatalo sa mga Bisaya. Lalong-lalo na dyan kay Janriel Casimero. Shit. Hindi ako natatakot guys. Tandaan nyo yan. So, ayun lang. Sana makarating kay MG to. Kasi, sama ng pakiramdam ko talaga guys. Hindi ako hindi ako nagdadahilan na naman. Baka sabihin nyo na naman nagdadahilan. Actually excited nga talaga ako sa laban. Pero hindi ko inasahan to guys. Pasensya na kayo. Pero sa lahat ng Manila Boys natin dyan, sa mga Capital CEO natin dyan, ibibigay ko pa rin yung best ko. Kahit ganito yung karamdaman ko. So, yun. Kita-kits po tayo tomorrow guys Tomorrow is our fight. Hindi ko lang po laban to. Laban po natin tong lahat. Kahit meron po akong sakit, masama pakiramdam ko, I will do my best. Tandaan nyo yan. Itaga nyo yan sa bato. I am the champ. I am the champ. Ayan, kita nyo, meron akong belt. Yun. Yun lang guys Gusto ko lang talaga sabihin sa inyo na gano'n ang ito nararamdaman ko ngayon. So, shoutout sa mga nanood sa ating viewers. Matutulog na po ako kasi sobrang nahihirapan na po ako. Guys, thank you sa mga sumusuporta sa mga Manila Boys natin dyan guys Huwag nyo po kung kakalimutan sa darating na laban. Mag-register na po kayo, manood po kayo na laban. Papakita ko sa inyo na kahit ganito, kahit may karamdaman ako, malagnat ako, hindi ako nag-e-excuse. Tandaan nyo po yan palagi. And para rin naman sa'yo MG, sana mapanood mo to. Stop mo na yung pagiging bias mo Kasi pag bias ka pa, may sakit na nga ako. Hindi maganda yon. Magagalit sa'yo ang Manila Boys yon. So I'm out na po guys. I'm gonna sleep na. Sobrang sama po ng pakiramdam ko kung mahawakan nyo lang po ako. Napakainit ko po ngayon. So ayun lang po. See you tomorrow. Hindi po ako mag-excuse. Tatalunin ko po ang mga kalaban, mga Bisaya na namamaliit sa akin. Sana panood nyo mga idol. Ano ang masasabi nyo? Tunay nga bang may karamdaman itong si Jermel Labrador? O sadyang natatakot lang ito, lalo na't papalapit na ng papalapit ang suntukan ng mga sikat? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.